gagawin productive tong free time na to, or paano gagawin worthwhile. Well, as for me, parang gago naman to si Sushi. NANI?! So, dapat to, intro to. Hindi ko din alam. Ayun. So, as we all know, lockdown ngayon, and most people doesn't know kung paano nila i-spend tong free time na to para maging productive or to do something worthwhile. And as for me, naisipan ko na mag-vlog to share my experience kung paano ako nag-umpisa, paano ako naging isang full-pleasure car mechanic. And dito sa vlog na to, gusto ko sana matulungan yung mga tao na nag-a-aspire na makapasok sa aviation, especially yung sa mga same courses ko, nag-a-aspire to be an aircraft mechanic. Yung sa mga students, ganyan, sa mag-graduate na, sa mga nag-aaral pa lang, sa mga nag-umpisa pa lang, or even dun sa mga tao na graduate ng course na to, pero nasa ibang field, na gusto nilang bumalik. Sana ma-inspire ko kayo, but first of all, gusto ko munang magpakita ng some video clips, pictures, before ako mag-start na story. So, see you there! So ito yung nasa pagsako, ramp supervisor and flight dispatch for Jeremy Eastern and Jetstar. Ayan. And then, nag-apply ulit ako sa SIA. Nag-start kami ng mga kabarge ko ng March 2018. Ayan, ito kami. And then, graduate kami by April 2019. Yan, regular na ako. Napunta ako sa Engine 2. So, I'll continue with my story. Hi guys! Nakita nyo na? Well, those photographs are from years ago. Kinuha ko siya sa old Facebook account ko, even sa Messenger. And so, I think I should introduce myself first. Well, my name is Grace. You just can call me Grace. And then, I graduated from Philippine State College of Aeronautics, known as PhilSCA. Yung iba, sabi nila, astronautics yun. Well, sana girl. Dream come true. So, ayan, sa Villamor Airbus yun, yung PhilSCA, and I graduated year 2017. So, shout out sa mga kabatch ko dyan. So, tungkol saan ba talaga itong vlog na to? Well, this vlog is intended for those people na nagaya na sabi ko, yung nag-a-aspire na makapasok sa aviation industry, especially gusto maging mekaniko. Yun. So, should I begin? Yeah. Well, year 2016, November 2016, I started na mag-take ng licensure exam sa PAGSS together with my ex and some other friends. And then, that was a tough journey, I must say. Kasi, pinagsabay ko yung yung studies ko and pag-review ng exams, ganyan. Tapos dati hindi pa uso yung schedule. Dati talaga, pila ka. Would you believe na alas 12 ng, as in 12 a.m., may kumukuha na ng number doon. Bibigyan kayo ng card, ganun. Ganun siya dati. So, okay pa ngayon. As okay ngayon. So, nabutan pa namin yung 10 subjects, ganyan, may mga available na app, na pwede kang mag-review, gano'n. And then, well, okay naman siya. Natapos ko yung license ko before ako mag-graduate. Nakuha ko yung license ko February 21, I think. February 21, 2017. Graduate ako April 2017. So, ayun. Even before ako nag-graduate, nag-try na ako mag-apply. I tried applying sa Lufthansa, sa PAGSS. Unfortunately, bumagsak ako sa Nandex. Well, Nandex, yun yung may sheet metal, kasama poles, quarters, and then bubuin mo siya. May model naman, but I failed. Unfortunately, I failed. And then, well, life goes on. Tuloy lang, ganyan.
And thank God, nakagraduate na ako. After pag-graduate, nag-try ako sa hiring that time yung MTP ng AirAsia, ganyan. AirAsia, SIA, I tried sa SIA, then tried pa lang yan. Di ba lang pasok? So, wala bokya. Sa AirAsia dati, dinungog yun. Legit yun, dinungog yun. Talagang parang nasa third floor yung room, and then yung pila niya. Talagang abot siya sa baba, hanggang sa hanggang sa palabasan ng building. Ganun siya kahaba. And I patiently waited for my turn. Yung exam, nag-last lang for an hour, I think. An hour. Tapos, walang update. Unfortunately, walang update. I tried nag-send an email, but then, wala talaga eh. Maybe it's not really for me. But, congratulations to those who passed and made it. Ayun. I'm happy for you guys. Tapos, ang dami kong pinag-applyan. Sa SIA, sa PAGSS, sa Cebu Pacific, sa Aboitiz, Airbus helicopters, isa na ako ng OJT. That time, may MTP pa sila eh. So, unfortunately, na-stop yung MTP ng Airbus helicopters. But, I'll try to inform you guys kung mag-open ulit sila. I'll try to ask questions from my seniors from there. So, nag-apply din ako sa INAEC, yan, Aboitiz Hangar. Thank you dun sa mga sirs na kahit paano nag-assist sa akin mag-apply doon sa loob ng GenAv. Sa World Aviation, saan ba? Mga PAL, MIASCOR, Rockwell Collins. Ayun, nag-apply ako doon. Well, siguro, wala, hindi talaga para sa akin. So, I accepted it. Sabi ko, okay, baka hindi ko palang time. Baka, may plans pa si Lord for me. So, until yung best friend ko, sabi niya, I think September 27. Yung best friend ko, sabi niya sa akin, Beshi, apply ka sa PAGSS. RAM supervisor. Yun nga yung RAM agent. Sabi ko, well, sige, sure. Kasi, well, for me, bilang graduate na, yun nga, ganun course, parang wala akong pride. Kasi fresh grad ako. So sabi ko, sige, kahit basta makapasok ako sa aviation. And then, from there, I'll try to make my own way, ganyan, kung paano ako ma-get yung gusto ko talaga mapuntahan. And then, fortunately, nakapasa naman ako. Ang catch lang dun kasi sa Clark. Sa Clark ako na destino. Napasama ako dun sa Pioneer batch. Well, that's okay for me kasi during that time, yung ex ko, nasa Clark. Well, nasa Clark pa rin naman siya kasi siya FP siya. So sabi ko, sige, go. Well, young, wild and free. Sige. Try lang, okay. Balik ako doon kasi for interview, pre-final interview, kasi may employed na ako. Tinuruan kami doon na mag-flight dispatch. And sa mga huling times ko na nandun sa PAGSS, nakafocus ako sa flight dispatching. And it was fun. Ang dami ko natutunan, especially sa pag-handle ng stress, ganyan. Well, hindi pa rin natin may iwasan ng mga pero kahit pa paano naman, natutunan ko naman how to handle stress accordingly. And then, nag-start ako sa PAGSS ng October. Nag-apply ako sa SIA ng December. Pinasa ako ng ex ko. Well, thank you, bro. Pinasa ako ng ex ko. Tinawagan ako ng SIA for examination. Siguro bago mag-end yung December, tinawagan nila ako for examination. And then, early Feb, mga first week ng Feb, tinawagan naman nila ako for interview.
PW. And after 3 take ng exam, yes, naka-3 take ako sa SIA bago ako nakapasa. Thankfully, thank God, nakapasa ako. Tapos, nag-start kami ng MTP by March. And it was a really, really tough journey for me. Kasi kapag kapag nag-MTP ka, kahit sa ang company, dapat buo yung loob mo. Buo yung loob mo, talagang malakas yung faith mo sa sarili mo and kay Lord. Malakas dapat magkapit mo kay Lord. Kasi during those times, siya talaga yung pagkukunan mo ng lakas. And then, sipag, good attitude, learnings, dapat open ka for learnings. Dapat you are coachable, sabi nga nila. You are coachable. Kasi sa MTP, sabi nga ng mga senior namin doon, lowest mama lang MTP. So, dapat marunong kang mag-take ng mistakes mo, ganyan, and try to learn from it as much as possible. Yun. And, naging maayos naman yung journey ko during MTP ko. Well, syempre, may mga misunderstanding sa mga kabatch, ganyan. Hindi ko din siya naiwasan, especially naging president kasi ako ng batch namin. So, may mga times na medyo may mga issues, pero so far naayos naman. We're all good now. Grown up and definitely may mga binaon namang stories and lessons. It was all good. So, 1 year kaming nag-take na 1 year yung program, MTP program. NANI?! Kasi maintenance training program na yan, so redundant, sabi ko MTP program. Sorry. So, 1 year yung program. That's for E&P and avionics. But then for ship metal and cabin, 6 months lang nagla-last coaching. Ay yung MTP. And yun, guys, it was a really tough journey for me bago ako nakapasok ng SIA. Can you imagine yung emotional burden? 2 beses akong nag-take sa Lufthansa. 2 beses ako bumagsak sa Lufthansa. Bumagsak ako sa Mandex. Yeah, yun yung naging weakness ko yung Mandex. And then, naka-3 take ako sa SIA. First one is yung before ako graduate. Second, after ko graduate. And then, third is December. Yung pagitan kasi, 6 months. So, bali na kayo mag-calculate. Ayun. Tapos, yun nga, yung sa AirAsia, ganyan. Ay, naku guys. Pero talagang pinag-break ko yun sa AirAsia. Pero, maybe it's not really for me. Ito na ako ngayon sa nasan ako ngayon. So, siguro guys, kapag may mga discouragements kayo na-encounter, just try to motivate yourself. Huwag kayo mag-disheartened na, baka ganito, ganyan. Well, sabi nga nila, may plano si Lord para sa atin. We just have to trust His plans. For us, don't rush, bibigay yan sa pag-pray natin. So, ayun, nabalik tayo. Nag-take din ako ng MTP exam sa Airbus helicopters. Yun nga guys, don't worry. I'll try to ask some of my seniors from there kung open sila for MTP ulit. And I'll inform you guys. I got you. And, nag-try din ako mag-apply sa Aboitiz. Sa Aboitiz Hangar, sa may Gen Av, and even sa INAEP. Kaso, ang naging problem ko sa Aboitiz kasi, parang, ang hanap nila is secretary yata ng pilot.
may hinanap sila dati sa akin na requirements na I wasn't able to provide that time. Sabi nila, sige to follow na lang. But, I can't really remember kung ano nangyari, bakit hindi natuloy. And then, saan pa ba ako nag-apply? Basta napasahan ko lahat na pwede pasahin sa Genab. Excuse me. Ayun. Tapos, siguro pero may tirik na tirik yung araw, nagtatarik na mag-apply doon. Most of aviation personnel, alam nyo naman siguro yung Genab, diba? It's an open field. So, hindi ka rin basta-basta makakatawid-tawid doon kasi may mga authorities, ganyan, and may mga rules. So, I must really say na sabi ko, Lord, please guide me. Ikaw na po bahala sa akin. Mukhang madami-daming tubig yung i-take ko dito. Sobrang init. So, ayun. Nag-try din ako mag-apply sa technical communications na Cebu Pacific. Unfortunately, wala. I don't know. Oh my God, this is really, nakakahiya. Kasi hindi ko maalala yung iba kung anong nangyari. I don't know if it's me, kung ako ba yung mali na hindi ko siya napuntahan. Kasi, anyway, ayun. Basta, I'll try to gather information about sa mga positions na in-applyan ko before, and I'll try to share it with you guys. And then, nag-apply ako sa Sandy Point. Yeah, civilian aircraft mechanic. And, dapat for interview na ako. Kaso, nagsabay sila ni Shaef. So, pinili ko si Shaef. Ayun, pinili ko si Shaef. And then, kasi for me, naka-look forward ako dun sa commercial life. Well, iba-iba naman kasi tayo ng choices sa life, choices sa buhay, kung ano yung gusto natin marating. So, I respect those people na talagang firm sila dun sa gusto nilang marating sa buhay. Kahit yung mga friends sila nasa ganitong place nasa ganyang place, and sila nag-stand firm sila sa dito ko gusto, dito yung gusto ko punta. So, ayan. Well, my advice for you guys sa mga fresh grad, don't lose hope. It's gonna be tough. Sobrang darating kayo sa point na ano ba to? Bakit ganito? Bakit ganyan? Mako-question nyo na. Even yung course na tinake nyo, mako-question nyo na. Even yung belief nyo, yung faith nyo, mako-question nyo na. But then, don't lose hope. Don't lose hope. Mag-pray kayo. It's sobrang mag-work yun. Pag si Lord yung kasama natin, hindi tayo nakawala sa Lord. And make your move. Try to make your move. Siguro try to make connections. May mga, open naman na yung sa Facebook yung mga doon, yung mga Facebook page, ganyan. May mga groups na pwedeng mapagtanungan. Try to expand your connections. Third, don't demand. Don't demand too much. Yes, graduate tayo ng ganitong course, but you're just starting. Kasi yung iba nag-start na sila sa sobrang bababalitan na where are they? Sobrang successful nila sa life. Just because we graduated with sobrang, pag pinakinggan mo yung course natin, sobrang wow! Ganda ang astig. But don't be blinded with that fact, guys. Stay humble. Kung ito yung in-offer ng life, sige,
ano nyo lang, kunin nyo lang, opportunity yun eh. At least nasa aviation kayo. Kasi, to be honest, hindi siya ganun kadali. Hindi madali makapasok sa mundo ng aviation. That's one thing for sure. Fourth, good attitude. Sabi, pag binaba mo yung sarili mo, siguro yung mag-aangas. It's really sobrang pag pinag-pray mo yung desire ng heart mo at alam ni Lord yung the best sa'yo, sobrang ma-amaze ka sa magiging outcome. And for those people na pag-graduate pa lang, do your best. Focus on your studies. Habang nag-aaral kayo, try to gather information about sa mundo outside the college life. Try to gather information, try to talk to your seniors, ganyan, so kung pinag-uusitihan nyo, try to talk to them. Enjoy, but know your responsibilities. Enjoy the life. Hindi, I've been there. Sometimes, yung iba nga, sometimes try to hang out with your friends. It really helps. And then, just be responsible to your studies. Know your priorities. Kahit mag-party-party ka dyan, sige, magpakalasing ka dyan. Know your priorities. Ako lasing. Sorry po sa mga mag-anak ko. Ako pala inom ako dati. Alam niyo naman ako kaibigan ko. Papasok ako lasing. Pumasok pa ako sa sorority. But, I'm proud of myself now kung nasan ako ngayon. Yun, just be responsible, guys. And sa mga tao naman na graduate ng same course ko and nasa ibang field where kinailangan nila na mag-work sa other fields because of financial needs, ganyan. Don't lose hope. Siguro, ayun. Hi guys! Hello po ulit. Sorry, nakat ako kagabi because of my cat. Well, kalikutan niya lang naman. Naipit lang naman siya sa kama. Sa gilid ng kama. Ayun, bad trip lang naman siya. Hindi naman siya nasaktan. No need to hospitalize or dalhin sa bed. So, ayun. Nakat ako dun sa part na my advice for those people who graduated dito sa course na to, but then, due to some personal reasons maybe, kinailangan nila na mag-work sa ibang field. Siguro, first of all, guys, do not give up. There are still some opportunities, some companies out there na naghihintay lang sa'yo na mag-apply. And try to read more about try mo lang magbasa-basa ulit ng modules, ng annuals, ganyan, or even doon sa mga dati nating tag na to, sa mga dati nating books ng college tayo, it can help you just kahit mga konting mga basic knowledge lang. And ayun, give yourself a try. It's never too late. Actually, may mga kabatch ako na muntik na silang abutan ng age gap ng SIA, ng MTP ng SIA. But, ito kami, magkakasama kami, mag-work kami. Because they believe in themselves. Talagang, if you really want something, you'll do anything about it to reach that goal of yours. Ayun, next, siguro, try to gather more information. Kung talagang na-out of line ka na, wala ka ng idea kung what's going on dito sa field, try to ask your friends, ganyan. You can ask me, I'll try to answer kung alam ko naman. If not, I'll try to gather some information for you guys.
Pero wala din naman tayong ginagawa. But then, let's help each other. Ayun. Just help yourself. Do it for yourself. It's never too late. Help yourself na makakuha na more info, na makakuha ng mga details na kailangan mo. Kung nagpa-apply ka na mag-apply ulit dito sa video. Ayun guys. Regarding pala dun sa age limit ng MPE, sa SIA, ang age limit ng MPE is 30 years. If I can remember correctly, 30 years. Sa Lufthansa, I have no idea, but I'll try to ask some of my friends na nag-work doon. And I'll inform you guys. Maybe sa next video, or I'll just keep updating this one. We'll see. Ayun. Sa A+ naman, sa Cape nila, since ang A+ ay sister company na siya, maybe I'll just assume na same lang ang age limit, but then I'll confirm it. I'll try to confirm it. I'll try to ask some of my friends about it. Ayun. Ay, nakalimutan ko yung kwento. Supposedly, magtitake ako ng exam sa Cape. But then, nasa chat na ako nung nag-respond sila sa pinasa kong requirements sa It's all good. Maybe it's really for some other person out there. Excuse me. Excuse me. Ayun. Yung, meron pa nga yun sa ATC. Yeah, meron din doon. Try to apply it. I'll try to research for it ulit. And if makuha ako ng information, go lang. I'll share it with you. Talagang I'm trying to help those people na ang goal is makapasok sa It's never too late. It's never too late. Maybe it's not easy, but it's worth it. Yung sa ibang tao naman na pressure because nakita na nila yung mga friends nila, nasa ganitong company na, nasa ganyang company na, successful na. Huwag sana kayo ma-pressure. I mean, make it a motivation. Kasi it is a motivation for you to do more and to learn more. Try to ask them, paano to, paano ganyan. For sure, they can help. There's still some people out there na may itong puso na maybe they can help you makapasok. Ayun. And guys, may mga companies sa abroad na hindi nag-require ng experience. Yes, that's true. Titignan ko kung sa kabilang account ko, sa old Facebook account ko, kung nakasave pa ba yung link natin. And, ayun, I'll try to post it. So, yeah. May mga friends ka ako na na nakapasaw actually. Hindi na ako mag-name drop, but then, may mga friends ako na nasa abroad na ngayon. Ang present lang nila before dati yung diploma, POR, OJT certificates. Yung mga sabi nila, pinalat. But, yung companies na hindi nag-require ng experience, they exist. Yes. So, look at this. Ayun. Tapos, recently, may nag-message sa akin, nagtatanong kung ano daw ba yung mga dapat reviewin kapag mag-take ng entrance exam sa SIA. Sa SIA, guys, kapag in-invite nila kayo na mag-take ng entrance exam,
may email sila na isasend sa'yo. Tapos may nakalagay doon na mga pointers to review. And then, kayo na lang mag-expand dun sa, or mag-try mag-research pa doon sa binigay nila sa inyo. Ano ba yun? Math, mga ratio and proportion, ganyan, fraction, what else? Physics, Boyle's Law, Newton's Law, Pascal's Law, what else? Math Theory of Life, Basic Tools, mga ganon. Tapos, English Proficiency, and then, sa Lufthansa, nung nag-exam ako doon, ang nireview ko doon about English Proficiency, Math, Physics, Basic Physics, mga ganon. And yun, sa Mandex kasi talaga ako pumalpa. Yun. What else? May guys, may included na practical exam yun sa Lufthansa. Ang naalala ko doon, pag-read ng vernier caliper. Well, kailangan mo din yun sa SIA. Pero hindi sa practical, sa written. Pag-read ng vernier caliper, pag-read ng multi-tester, yun. What else? Pag-identify ng tools, ganyan. Pag-identify ng tools, may safety wiring, ayun. Mga PPEs, kung ano yung dapat gawin, ganyan. Ayun, yun yung makakailangan mo reviewin or mag-look forward ka kapag nag-take ng entrance exam sa SIA and sa Lufthansa. And, ayun guys, yung sa Cape nga, wala nung nag-text kasi sila sa akin, yung sa 8+, nung nag-text sila sa akin, nasa SIA na ako, so, maybe it's for other guys. Ayun, what else? Guys, if you have tips or additional information to this video, feel free na mag-leave na message sa comment box below. I will read it. I'll definitely read it. So, if you need tips naman para sa mga nakalimutan ako, just ask me if you know my Facebook account, if you're my friend, or you can leave a comment sa comment section. I'll try to answer you guys. Siguro final say ko na lang dito sa video nito is don't lose hope. Don't be discouraged sa lahat ng pinuntong hininga mo, sa lahat ng narinig mo sa kung sino-sino man na discouragement, sa mga na-experience mo na breakdowns. Sana, huwag mo makalimutan na mag-pray kasi hindi ka nag-iisa. Lagi siyang nandyan, laging nandyan sa Lord for us. Hihintay niya lang tayo na tumawag sa kanya. And, ayun, don't lose hope. Help yourself, gather information, make connections. Nandiyan ang social media, napakadali na lang ngayon na magtanong, mag-reach out sa mga tao na pwedeng makatulong sa iyo. And it's never easy, but it's totally worth it. So yun guys, I hope makatulong ako kahit paano sa inyo. Yung mga nasabi ko na I'll share with you, maybe sa next video, or I'll just keep updating this video. So ayun, stay safe guys, and smile